Samantala, nakatakdang itatagpo sa Agno ang kooperatiba ng mga mangingisda matapos isagawa po ang isang pagpupulong ng lokal na pamahalaan katuwang po ang Cooperative Development Authority Region 1 Extension Office para sa pre-registration seminar para sa pagbuo ng Fisher Folk Cooperative. Layunin ng nasabing aktibidad na maihanda ang mga mangingisda sa wastong proseso ng pagpapatatag ng kanilang kooperatiba bilang bahagi ng suporta sa organisadong sektor at pagpapatibay ng pangmatagalang kaunlaran sa kanilang kabuhayan. Sa pamamagitan umano ng inisyatibong ito, umaasa ang lokal na pamahalaan na mas mapapalakas pang ugnayan at sama-samang pagkilos ng mga mangingisda tungo sa mas maayos na pamamahala at mas matatag na hanap buhay. Nitong Enero lamang ay tinipon ang mga kaugnay na ahensya sa nasabing bayan upang talakayin ang iba't ibang issue sa sektor ng pangisdaan, kabilang na ang iligal na pangingisda na nakakaapekto sa kabuhayan ng marami pang mga mamamayan. IFM News. IFM News. IFM News.